Puta, guys. Uy, may ano po. Natikman ko na to. Masarap to. May lollipop pa. Sa'yo, Ate Wheat. Sa'yo, baby. Ay, may bubble gum. Ito yung ano yung parang pintura. Yung ano sa ano? Pintura nga pangalan. Pintura. Hello po. So, baby. So, baby, ano kayo dito? Ay, kuya, bakit? Sige, go. Ano ko? Wow, wow, wow. Thank you po. Oo. Doon. Tuwang-tuwa mga bata. Wala, baby, no. Hello, baby. Hello po. Thank you, sir. Thank you po. Thank you. Ano si mama? Dito tayo dadaan. Ayun na doon. O, doon. Wala na ako. Ikaw, akan ako. Sa'yo na yan. Thank you, say thank you, say thank you. Thank you po. Ang ex daw na yan. Ay, nakuha mo kuya. Ex. X. Ex. Ay, X. Win. Win ka. Lunat ka. Ano makuha mo, baby? Ayun, thank you po. Opo. Thank you po, Mamila. Dami na ni baby. Ikaw din, kuya? Puno na. Ba't may number doon? Thank you, happy Halloween. Opo. Thank you po. Po? Yung mapatid kayo. Inakas. Oo nga. Thank you po. Di ba? Guys, may ganito pa. Hello, guys. Ano naman nakuha nyo?
Enjoy ba? Yes. Wow, ano yan? Ang dami nakuha ni Kuya, oh. Si Mama may ano din. Nabigyan din ako. Isang punong basket. Wow. Dahil guys. So fun. Wow, ang dami. Oh. Guys, sobrang dami. Hindi ko ito mauubos ng isang araw. Sasakit ngipin ko. Ito din yung dami ay. Alam guys ko to. Ito yan. Yung kumukulay. Gusto ko. Lollipop. Dami ito. Ito din. Ito din. Ano natin yan? Ang cute guys nito. Little pumpkin. Anak niya. Guys, diba ito orange? Orange din to. Guys, mayroon ako nito. Mayroon ako nito. May ano din ba ako nito? Ay, dahil guys. Grabe. Ano, pwede ka na magtinda. Grabe guys. At binigyan